YouTube channel. It's Jenny the House, and for today's video, meron na naman tayong pa-unboxing mga boss dahil meron akong binili na... Teka lang. Meron akong binili na bagong laptop. So, ayan mga boss, yung brand niya ay Acer. So, ngayon, i-unbox na natin siya. Dahil, susulitin natin ngayon dahil walang tao dito sa room ko. Nahihiya ako mag-unbox pag merong tao. So, nabili ko ito mga boss kagahapon lang. Kasama ko yung mga mababait kong tropa, mga trusted friend ko. Shoutout sa inyo, Bonsoy at saka Buang. So, kasama ko sa si Bonsoy yung pumili nito kasi magaling siya sa mga gadget, magaling siya sa mga storage, mga specs, gano'ng kalaki, bla bla bla. Basta, siya lahat yung nag-decide nito mga boss. At i-reveal ko mamaya yung price nito. Kung magkano siya. Sa Nova ko siya nabili mga boss. So, ayan. So, pasensya na kayo mga boss kung yung suot ko is pangtulog na kasi matutulog na sana ako. Kaso sinulit ko yung dito sa room na walang tao. Lubot na yung camera ko. So, anuhin na natin. Luluglugin na natin. Nilagyan talaga niya ng holder mga boss kasi nahirapan akong magdala eh. So, nabili namin to kahapon. Kasi day off namin sa Nova. Diyan lang sa Taoyuan. Sa mga taga dito sa Taiwan. So, alam nyo kung saan yung Nova. Pumunta kami sa Aimai. Pumunta kami sa Carrefour. Pero, kasi nanganvas pa kami mga boss kung ano yung maganda. Siyempre, para hindi tayo magsisi sa nabili natin. So, doon lang kami nakahanap sa Nova. So, dyan ako bumibili ng mga gadget ko. At so far, so good. Okay yung mga tinda nila dyan. Palagi kong nire-recommend yung Nova sa inyo. Hindi to sponsored ng Nova gadget dyan sa Taoyuan mga bosa. Sadyang doon lang talaga ako bumibili ng mga gadget ko. Itong GoPro ko. Itong GoPro ko, ito mga boss, ayan, sa Nova ko din yan nabili. So, hindi ko ito na-unbox sa inyo. Alam nyo, nakakaaliw pag bumili ng laptop. Yung laptop talaga, nakabili ako ng camera, ng GoPro, ng laptop. Pero sa lahat ng mga nabili ko mga boss, itong laptop ang pinakamagandang bilhin. Alam nyo kung bakit? Napakadaming freebies na ibibigay sa iyo. So, papakita ko sa inyo yung mga freebies na binigay nila sa akin. Itong GoPro, nabili ko, wala talaga siyang freebies mga boss. Kahit yung memory niya, wala siyang memory. Ikaw yung bibili ng memory. 500 NT. So, wala siyang free. Ayan na. Pero itong laptop, ang daming freebies na ibibigay sa iyo. So, wala tayong pat-twist ngayon mga boss. Dahil alam nyo naman kung anong laman nito. Tadang! Yan siya mga boss. So, yung freebies niya, first, itong bag. Ayan. Na may pangalan na Acer. So, ayan. Yan mga boss. Tapos, mouse. So, comment down below kung sinong mga kabusing ko na bumibili ng laptop nakabili dito sa Taiwan. Comment down below kung ano yung mga freebies ninyo mga boss. Baka pareho tayo, madami ding freebies. Ito, pangalawa nilang freebies. Mouse na ano itong mouse, ayan, may Acer na name.
Tapos, ito mga boss, ano ng mouse? Napkin ng mouse. Napkin ba to? Basta yun. At, ito pa, cleaner. So, yan, meron silang perfume, tapos maliit na towel, at brush. So, kunin na natin siya sa karton. So, ayan siya mga boss. Ito na yung loob niya. Sakit ng puwet ko dito. At yung charger niya, syempre hindi na ito freebies. Ano na ito, kasama na ito sa laptop talaga. At syempre yung mga book niya. Ayan, ito. Ano to? Hindi ko alam kung ano to. Ayan. So, ito na mga boss. Tadang! Kunin natin sa plastic. So, ayan. Blue siya. Yay! May bago na akong laptop. Mga bossing. Ayan. Ayan mga boss. So, ito free din ito. Ano to? Keypad cover. So, itong laptop na nabili ko mga boss, Acer yung brand niya. Tapos, iCore 5 siya. Tapos, 8 giga siya. And, Swift 3. Ayan. So, pasensya na kayo ha kasi hindi ako masyado kabisado sa mga laptop eh. Basta ano siya, Core i5 siya. Ang pinaka-latest ngayon na laptop mga boss is Core i7. So, kung gamer ka, bagay yun sa inyo, yung Core i7. Ito, ano lang kasi yung gagamitin ko nito eh, editing, tas mga videos, ita-transfer dito. Syempre, mga pictures, yun lang. So, sabi na nagtitinda doon, mabilis na daw to. Pero kung sa games, ang i-suggest nila is yung Core i7 talaga mga boss. Grabe yun kabilis pag games. At ito naman, mabilis din siya kung gagamitin mo lang sa mga editing, tas YouTube, ganon. So, Swift 3 siya, 8 giga, and Core i5. Tapos, Wi-Fi, VHD, narrow bezel, IPS wide viewing angle, up to 12 hours battery life. Ultra fast 160 MHz, megahertz ba iba ito? Ang 160 MHz. Comment down below mga boss kung tama ba ako. Correct me if I'm wrong sa mga sinasabi ko dito. Megahertz, gigabyte, the Wi-Fi, HDMI port. So, yan yung mga features niya mga boss. So, kulay blue, ayan. So, ayan mga boss. So, ito yung nabili ko kahapon na laptop. So, ang price nito is 20,800. 20,000 lang ito mga boss. Pero meron akong mga dinagdag dito. So ayan mga boss, lobat na yung camera ko. Tapos na akong mag-unbox. Alam ko yung mga small YouTuber dyan, makabili din kayo ng ganito. Sipag-sipag lang.
kahit meron na akong ads mga boss, hindi ito katas ng pagbablog ko. Wala pa akong sahod. Nagsa-struggle pa ako sa watch hour ko. So, sana hindi nyo skip yung ads ko mga boss, please. And subscribe to my YouTube na din mga boss. And thank you mga boss sa lahat ng mga nanonood sa YouTube channel ko. Lahat ng nag-subscribe. Salamat mga boss. Wala ako dito kung wala kayo. At 3,000 subscribers na po tayo mga boss. Thank you so much. And before I end this video, don't forget to like, comment, share kung gusto nyong i-share mga boss, and please subscribe to my YouTube channel and hit the bell button sa baba kung gusto nyo pa makita itong pagmumukhang ito. Pagtyagaan nyo muna itong pagmumukhang ito mga boss. So thank you for watching. See you around mga boss. Bye! God bless us all. Mwah.